What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? In today's video tayo ay inimbitahan ng isang cafe para tikman ang kanilang mga foods. Kasi ito na ako ngayon sa park. We are in harap lang siya ng cafe na pupuntahan natin. That will be around 5 or 10, hindi, 10 to 20 minutes travel from bahay hanggang dito. And today is Monday, so dapat may duty ako ngayon. Pero naka-half day leave ako, nayagan tayo. So mamaya mag-duty tayo. Ang park is ito. Ayan. So yung cafe is andun. So kakain tayo ng madaming mamaya. Samahan niyo ako guys. So ayan guys, nasa cafe na tayo. Ang name ng cafe is Park Plus Craft Cafe. Ayan. So thank you to Own Days Philippines for my eyeglasses. Meron siyang grader. Then ito yung kanilang pangtunas na may autograph nila Ate Ann Clothes tsaka Chinkitita. Ayan. Cute na. Ganda ng face nila guys. Lilipot tayo. Ayan, magkakaligrati tayo. Try natin. Ay, wala ka na yung sa boss. Wala yan. Sabi ko mag-amag. Magali. Oh, galing-galing ko na. The underturn stroke is really like a letter U. Ma'am Karen, tsaka yung chef is halatang gutis. Ang galing-galing ko nang magkaligrafi. Tinalian kasi gutom na. Letter J. If you want to check kung okay yung ginawa mo, dapat baliktarin daw siya upside down. Ayan, so before kami nag-food tasting, we did some basic calligraphy. Mahirap pala siya guys, hindi siya madali. Hirap masyado. Kailangan pala talaga makontrol yung pen para ma-perfect yung calligraphy na sinasabi ko. Ayan, so kain na tayo. Kain tayo! Kakain na si Levi. Grabe ko anong angle sa hand doon. Hey guys! Sige.
Ayan, so ready na tayo. Kumuha na. Let's go! Hi! So tapos na kaming kumain guys. Ang sarap mga food nila dito. If you're from Davao, ang kanilang location is front lang parang park sa may Marfori Heights. Ito, yung park nila. Ayan. Pinakaharap.
Ayan, so walk ka lang ng konti. Ito na yung kanilang cafe. Sarap ng foods nila. Tapos medyo okay naman yung kanilang pricing. Affordable naman siya, hindi masyadong mahal. If you want to visit here, check nyo lang yung description box. Nalagay ko doon lahat ng information about sa kanilang cafe and yung mga prices sa mga foods nila. Okay? Ganda niya guys. Oh, speaker. Speaker na tumbler. 750 no? 1.7? Hindi, yung pan ba? 750 to 1 liter. 1 liter. Di ba? SNR daw. Wow. Speaker daw. Speaker na tumbler. Buto na kami sa office. Doon ako na paagihon, no? Kami Di ba ako magkasya dyan? Hello. Tara! Bye! Sasakay lang kami ng motor papuntang Torres, then papuntang office. Oh. Ay nako, i-close ko na yung vlog today. And I'll see you next time guys sa aking next na vlog, sa ating next mukbang in the future. And thank you so much for watching my video. Sana na-enjoy kayo guys, and I'll see you next time. Bye! Always love your family.